What's up guys? So welcome sa akong channel. Karon akong itudlo sa inyo ang live nako nga pag-buy og coins sa link Ethereum, pero bago pa lang ka sa akong channel, make sure nga ato ka sa YouTube, search nimo Brian Canoy, then kani magawas ning video kani channel kani una magawas. Imo na siyang i-click, then makita nimo nga akong mga video diri kani. Then make sure naka-click ka, subscribe ug naka-on ang imong notification bell para at least updated ka sa akong next video akong ipang-upload tutorial diri. So more on Binance cryptocurrency trading ta. So then Bisaya pa ta diri dili ko financial advisor. So akong sa lang akong naibal-an diri mao ra pa akong i-share diri purpose nako ani is para pud sa akong sarili, documents sa akong sarili. O para at least na ko record yung sound siya. O yun, kung naka-subscribe na ka, naka-on na notification bell, so proceed ta diri. So ang first nimo bahaton is i-check nimo imong Binance. So by the way, kung wala pa kakabalon sa akong paggamit ng Binance, na ako yung mga previous tutorial diri ang saan himo sa Coinsat page para makapalit ka og Bitcoin. Kay sa Pilipinas ang Coinsat page ang number 1 crypto trading nga naga-working karon. Then nindot po siya kay safe po imong kwarta. So isa siya sa mga legit nga trading or wallet crypto website. So tanawa lang ng video kani og kaning how to send Bitcoin from coins.ph to Coinbase or from coins.ph to Binance. So tanawa lang na siya. So na ako yung mga video dra, mas nindot mo na siyang isugod jud. Na lang i-click lang nimo na yung mga video, di makita nimo ni dire. Okay? So ana lang, then deposit ta dire assuming nga naa kay funds sa imong Binance. Kani tutorial lang ni siya. So wala pa jud ko naga-trade dire kay bisan ako naga-practice pa jud ko ani, lisod pud kayo. Huwag mo dive in ta ani, pero actually naga-trade na jud ko sa ani, ilang jud kay ko ingon nga expert pa. So same lang tan niyo naga-practice. So ani, kung nana kay fans kita nimo ni adto sa imong balance, so i-check nimo kung unsa ang imong current coins. So akong current coins is Ethereum. Okay, kita nimo na may bala nimo na ang value sa imong Ethereum. Kina-check na ko siya ani akong pag-check kapihon ako ni total balance. Then adto lang ka sa tools kani, then currency converter. Okay, kani coinmarketcap.com mania, then tools, then currency converter. Then diri since Ethereum ang imong coins or kung BTC ka boy nato lang same lang gihapon, pero sa ko yung Ethereum man kung Bitcoin na mga coins kasi pagsugod Bitcoin man ka, kung kapihon lang naman nga amount total balance, then adto ka diri. So kani Bitcoin ka mo na mo i-paste diri. Ethereum man ko, Ethereum siya ETH. Search na ta kani then to PHP. Okay, Pinas man ta. So imo nang i-paste ang value sa imong Ethereum diri okay, then convert lang ka. Okay, so makita nimo diri ang value sa akong Ethereum is 611. So nibaba siya karon ana. So ang imong buhat nun madto ka sa taas ni can exchange in advance. Pwede po ka sa basic, so dirita sa advance kay mas dali diri makita ang imong open orders, order history, trade history na lang. Then para makita na imong Bitcoin ang imong coins, click lang naman ni click nimo magawas na siya tanan. Kung Bitcoin ka, click nimo ni. Okay, kung Ethereum ka, search ng kadri all, search nimo Ethereum. So ana diba, kita nimo diri all, search nimo Ethereum na
Okay, ana lang siya. So sa kuha na ako favorites tray kani Ethereum link, ayun link Ethereum. So kani sa pagkakaroon ng taas siya. So current price sa link chain is 2.66. So bahaton na to maghimo tag technical analysis diri sa crypto coin market cap. So sa coin market cap kita nimo diri ang link or chain link. Taon ni mga search nimo magawas ni siya. So as you can see 2.66 USD karon ang chain link. So ni-increase siya kung Bitcoin ang imong coins, na-increase ang iyang value sa Ethereum. Kung Bitcoin ka, na-increase aning decrease. So akong kanan is prediction ako ani murag mataas siya. Nakita niyo andre, pwede ta dire sa 1 hour. Pwede pa niyo i-set yung andre graph sa 1 hour, depende sa inyo, pwede pa 1 day. So sa 1 day, ning-increase siya. Okay, then ang kita pa niyo sa RS stock RSI pataas siya. So akong prediction na ni palit ko ani nga coins nga value sa Ethereum is 0.01237,387. Kung sa dollar 2.66. So kanilang kadri focus ng kadri mo ni ang price sa market. Okay, so 2.66, diba? Mas barato mo palit sa Binance. Okay, trading platform man siya. So next ni mo buhaton kay naa naman ka Ethereum account din, make sure na kaingani siya, link to Ethereum siya, dapat ingana gid siya ang indicator kay para maka-sell ka sa or maka-buy kag link. Modri ka mo buy og link, mag-sell og link gamit ang imong Ethereum nga coins. Kay Ethereum man ta, so ana siya. Kung Bitcoin po ka, dali pa ka Bitcoin, click mo ni i-search mo ang link. Yung ana link. Kung Bitcoin mo ang coins, so kani mong i-click. So click na to, diba? Kita niyo na change siya. Okay, so sa Bitcoin baba siya, kita niyo baba siya niya, marag nag-crossing na siya dali. So try na to sa week. Okay, kita niyo baba. So kung nga na ang baba, nindot na siya palit. Then sa diri upload sa actually kani diri sa saan link to Ethereum ani ang iyadong indicator na is mataas. Okay, so prediction ako ano mataas pa ni siya. So probably mo himo siyang 0.01240 or something ana. So akong button karon mo palit ko og coin. So kani live ni siya, kita nyo akong current Ethereum na ko nga value is 0.055. So button ako mo palit ko og link nga coin. So akong limit kay mapalit ko mas barato para sa mo kaya pa sa 0.1241 or 40 na. So ako lang yung malang button race kapi, pwede naman ikapihon. Right, copy ka or yung i-type diri 0.012. Okay, 36 siya, di ba? Oh, na 35 pag yun. 35 ana, then mo siyang 100%. Pwede na mo 50% kung tako ka capital sa Ethereum. So 100% ko kay gamay raman akong Ethereum. So yun, 34 hit pa siya 34 kung nadugay ta. So nga ni siya kapaspas magpataas ang price sa market sa cryptocurrency. So medyo volatile jud siya kaayo. So dapat nakalimit ka para at least kung ma-hit ni siya kanay imong request nga price, kung ma-hit ni siya automatic mato siya sa trader store niya mo, available na po siya diri sa link mo, which is ang imong makuha nga link is 4 mo ni imong makuha. So balik ko na ko 0, wala pa ka, then mapalit na ka yung kanay imong gusto nga price. So click ni 100%, input mo na gusto pa ka ng market price yun para maka-order ka dayon kani ka diri market, then
100% diretso. So limit ta kay gusto na to kanang medyo barata po siya. So 0.01234 itong 100%. Then buy. So pag buy na to kay ang price niya diri is 0.01235 pa man. So wala pa siya, napa siya dahil sa open order. Kung ma-hit na ning 0.01234 ni, so kung ma-hit na siya, mawala na siya diri, madto na siya sa order history. Okay, so ana lang pag-order. So next na ko nga video, akong i-sell ni siya, akong ipalit. So kung interested pa ka, ayaw kalimutan to sa akong channel, search niyo Brian Canoy kani, then make sure naka-subscribe ka pala ni, then of course i-on yung notification bell para updated mo prompt siya diri. So ana lang. So next video na ko is i-sell na ko ni siya kung ma-hit na ni kung gusto nga price nga 0.01234 kay diri apod 0.01243 pa siya. So taas siya gamay, pasig na pa siya chance nga mababa. Kung ma-hit na ni siya, adto na siya sa order history. So next na ko is mapalit na ko siya, ako siyang i-sell diri, available naman na siya diri. Kay akong value nga makuha is 4 chain link coins. So kung makuha na nako ni, maabot na siya diri sa order history, pwede na ko mag-sell. So ana lang. So hope na sabtan. Sa mga na mga questions, comment mo sa baba. Check na tong one day o pataas pa gid siya. So kung mo-hit ni siya gamay, kasi mo hit ni akong gi-order nga 0.01234, mawala na siya dahil hopefully mababa pa siya gamay. Kapaminaw na ko marang taas dito siya, kita na ko na yung stock RSI diri taas dito siya bisan sa 1 hour ta. So medyo ning baba yan trend diri. Okay, so pwede tapos mo i-discuss ani kani. Oh, by the way, kani kita niya ning pula kani, kung mag-set ko time diri ang range, each candle kani tawag ni candle is consists of 1 hour candle. Kung 1 day ka, each candle is consists of 1 day. Okay, ana lang siya simple. Pwede po ka 3 minutes, pwede po ka 1 hour. Susukuha 1 hour o 1 day o 1 week mo na akong ginabase. So ana lang 1 hour, kita niyo niya. Then kaning pula so nag-start siya sa low price, then nag-end po siya sa low price. Siya nag-start siya diri, baba po siya diri, then start siya diri, baba siya diri, then start siya sa high price, gikan sa low price, nag-end po siya sa high price. So ana lang iyang pagsapot-sapot. Timan ni lang na siya, simple lang kayo. Comment lang ko kanino 0.01235 545. So ana lang. Yes.